Sa simula ng pelikula, ipinakita sa atin ang isang tao na may dalang armas at naghahanda sa pagbaril at ang taong ito ay si Charlie. Nang walang anumang dahilan, agad niyang binaril ang limang random na tao. Nang malaman ito ng pulisya, dumiretso agad sila sa pinangyarihan ng pamamaril. Sa pinangyarihan ng krimen, nakita ni Detective Emerson ang isang basyo ng bala na may mga fingerprint ng isang taong posibleng suspect. Mula rito ay dinala ang mga pulis sa isang taong nagngangalang James Barr. Di nagtagal pagkatapos ay sinalakay ng pulisya ang tirahan ni James Barr. Matapos tanungin ng labing-anim na oras ni Detective Emerson at ng prosecuting attorney na nagngangalang Alex Rodden, na natiling tahimik si James Barr. Gayunpaman, bigla niyang inabot ang isang papel na may nakasulat na, kailangan niya si Jack Reacher. Naintriga kung sino si Jack Reacher, sinimulan ni Detective Emerson at ng prosecutor na imbestigahan ang kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos ng ilang online na pananaliksik, natuklasan nila na si Jack Reacher ay isang dating opisyal ng pulisya ng militar na ngayon ay walang lisensya sa pagmamaneho, walang permanenteng tirahan, walang numero ng telepono at walang email address. Nabubuhay lamang siya sa kanyang pensyon na kinukuha niya isang beses sa isang buwan at pagkatapos ay nawawala ulit siya na halos imposibleng masubaybayan siya. Gayunpaman, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap ng si Detective Emerson at Prosecutor Alex Rodden ay nalilito kung paano mahahanap si Jack Reacher. Dahil bigla siyang sumulput sa Prosecutor's Office para makipagkita kay James Barr. Sa kasamaang palad, si Jack Reacher ay hindi makakuha ng anumang mga sagot mula kay James Barr dahil siya ay walang malay sa ospital dahil binugbog siya ng isa pang bilanggo habang nasa kustudiya. Habang papalabas siya ng ospital, nag ang landas ni Jack Reacher at Helen Roden, na nagkataong anak ni Alex Roden. Siya ang abogado ni James Barr at isang mahabang pag-uusap ang naganap sa pagitan nila. Nais ni Helen na tumulong si Jack Reacher na pag ang kaso ni James Barr na may sukdulang layunin na matiyak ang kanyang paglaya mula sa mga paratang. Nagpatuloy ang pag-uusap sa isang restaurant kung saan gustong maunawaan ni Helen ang koneksyon ni Jack Reacher at ng tila baliw na si James Barr. Pagkatapos ay isiniwalat ni Jack Reacher ang tunay na pagkakakilanlan ni James Barr. Siya ay isang dating military sniper na nagsilbi sa Iraq. Nakaramdam ng pagkabigo pagkatapos ng dalawang taong tungkulin sa pagmamanman ang hindi nagpapaputok ng baril, hindi niya napigilan ang pagnanais na bumaril at sinubukan ito sa apat na sibilyang individual. Matagumpay niyang tinakpan ang kanyang mga landas at itinapon ang mga ebidensya. Gayunpaman, natuklasan ito ni Jack Reacher na nasa pulisya pa rin ng militar noong panahong iyon ang katotohanan. Inamin ni James Barr ang kanyang mga aksyon ngunit nagawang makalaya dahil ang apat na individual na napatay niya ay mga kriminal na gumahasa sa maraming kababaihan. Mula noon, nangako si Jack Reacher na kung may mangyayari na katulad nito kay James Barr, hahanapin niya siya muli. Hindi sumuko si Helen sa paghikayat kay Jack Reacher na tulungan siya sa pamamagitan ng pagiging pangunahing investigador sa kaso na kanyang hinahawakan. Gayunpaman, si Jack Reacher ay nanatiling nag-aatubili at piniling umalis. Habang pasakay na siya sa papaalis na bus, hindi niya maalis ang pakiramdam na may mali sa kaso ni James Barr. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, sa huli ay pumayag si Richard sa alok ni Helen na maging pangunahing investigador sa kondisyon na si Helen mismo ay handang suriin din ang mga pamilya ng biktima. Kinabukasan, sinimula ni Helen ang kanyang mga interogasyon sa mga tahanan ng pamilya ng mga biktima, habang sinimula ni Jack Reacher ang kanyang investigasyon sa lokasyon ng pamamaril. Habang isinasagawa ang kanyang pagtatanong, Napansin ni Jack Reacher na sinusundan siya ng isang kainahinalang individual na nagngangalang Linsky. Lumalabas na ang misyon ni Linsky ay subaybayan ang mga galaw ni Jack Reacher. Bumalik si Jack Reacher sa himpila ng pulisya upang suriin ang mga ebidensya na may kaugnayan sa armas na ginamit sa pamamaril kasama si Detective Emerson. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa isang bar kung saan pagkatapos ng mahabang araw, nagpahinga siya saglit at umorder ng inumin Ngunit biglang nilapitan si Jack Reacher ng isang kaakit-akit na babae na nagngangalang Sandy na gustong makipag-usap at inanyayahan siya sa kanyang sasakyan. Gayunpaman, tumanggi si Jack Reacher na ikinagalit ni Sandy dahil nainsulto siya sa kanyang pagtanggi. Ang kaibigan ni Sandy, na nagkataong naruroon, ay agad na nagimbita kay Jack Reacher sa labas at hinamon siyang makipag-away. Gaya ng inaasahan, madaling pinatumba ni Jack Reacher ang lahat ng limang kaibigan ni Sandy nang walang kahirap-hirap. Pagkatapos, si Jack Reacher ay hinuli ng mga nagpapatrolyang pulis sa lugar, ngunit siya ay sapat na mapalad dahil pinalaya siya ni na Helen at Emerson. Nang maglaon, lumipat ang eksena sa isang silid ng motel kung saan ipinaliwanag ni Jack Reacher kay Helen na may nakakaalam ng kanyang presensya sa bayan at sinusubukang bitagin siya upang mapaalis siya. Sa ibang lugar, ipinahayag na si Linsky ang taong sumusunod kay Jack Reacher kanina ay nakipagkita kay Charlie at sa isa pang individual na nagngangalang sec ang utak sa likod ng lahat ng mga pangyayaring ito na humantong sa pag-aresto kay James Barr. May maliit na isyo dahil sa pagkakamali ni Linsky sa pag-survey kay Jack Reacher at dahil dito, inutusan ni Zek Silinsky na putulin ang isa sa kanyang daliri bilang paghingi ng tawad. Sa kasamaang palad, dahil hindi magawang putuli ni Linsky ang daliri niya ay bigla siyang binaril ni Charlie. Kinabukasan ay nagtungo sina Jack at Helen sa isang tindahan ng mga pyesa ng sasakyan upang makita si Sandy. Dito ay gustong malaman ni Jack kung sino ang nagutos kay Sandy na iset up siya noong nasa bar sila. Ibinunyag ni Sandy na siya ay inutusan lamang ni Jeb, ang pinuno ng gang na nakaaway ni Jack noon. Pagkatapos ay hiningi ni Jack Reacher ang address ni Jeb at agad na pinuntahan si Jeb gamit ang kotse ni Jeb na naiwan sa parking lot ng auto parts store. Pagdating niya sa bahay ni Jeb, napansin niyang wala sa bahay si Jeb. Sa hindi inaasahang pagkakataon, inatake si Jack ng mga kaibigan ni Jeb at muli, gamit ang kanyang mga kakayahan, madali silang natalo ni Jack Reacher ng walang kahirap-hirap. At pagkatapos ay ipinagpatuloy ni Jack ang kanyang paglalakbay. Sa daan, sinusundan siya ng isang kulay silver na kotse. Nang gabing iyon, nakipagkita si Jack Reacher kay Helen na nagpapaliwanag sa kanyang pagsisiyasat at pagsusuri. Naniniwala siya na pain lang si James Barr o sa madaling salita na frame siya. Inutusan din ni Jack Reacher si Helen na itrace e ang sasakyan na nakasunod sa kanya kanina. Nang matunto ni Helen ang sasakyan, nagulat siya ng matuklasan niyang kabilang ito sa isang kalaban na kumpanya na nakikipagkumpetensya sa O-Line Archer Company na ang may-ari ay isa sa mga biktima sa pamamaril na kanilang iniimbestigahan. Mula sa paghahayag na ito, napagpasyahan nila na ang pangunahing target ng shooter sa kasong ito ay ang boss ng O-Line Archer Company. Si Charlie, na alam na ang kanyang sasakyan ay sinusubaybayan, ay nagplano na iset up si Jack Reacher. Walang pag-aalinlangan, pinuntahan niya si Sandy at pinatay ito. Pagkatapos ay dinala niya ang katawan ni Sandy sa motel na tinutuluyan ni Jack Reacher. Pagdating ni Jack sa motel, laking gulat niya nang makita ang katawan ni Sandy na isinasakay sa isang ambulansya. Ang masaklap pa, naroon din si Detective Emerson at ipinapalagay na si Jack Reacher ang may pananagutan sa insidente. Nagpasya si Jack na tumakas at naganap ang habulan ng sasakyan. Habang tinutugis ng mga pulis, nakita ni Jack ang kotse na nakasunod sa kanya na minamaneho ng taong pumatay kay Sandy. Hinabol ito ni Jack habang sinusubukang iwasan ang mga pulis, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya naabutan ang kotse ni Charlie dahil sa pakikialam ng pulisya. Natapos ang habulan sa sasakyan ng makatakas si Jack sa mga pulis sa pamamagitan ng pagtatago sa maraming tao at nakatakas siya sa pamamagitan ng pagsakay sa boss. Kinabukasan, pumunta si Jack sa isang shooting range na madalas na pinupuntahan ni James Barr. Doon niya nakilala si Martin Cash, ang may-ari ng tindahan ng baril, at nagtanong sa kanya ng isang katanungan tungkol kay James Barr. Gayunpaman, si Martin ay nagtakda ng kondisyon para kay Jack Reacher. Dapat niyang tamaan ang target na may tatlong bala lamang para makakuha siya ng sagot tungkol kay James Barr. Kahit na kinakalawang na ang shooting skills ni Jack Reacher, Madali niyang nataman ang target gamit ang tatlong bala. Pagkatapos ay ipinakita ni Martin Cash ang CCTV footage mula sa tindahan na nagpapakita kay James Barr na dumating kasama ang kanyang kaibigan na walang iba kundi si Charlie, ang aktwal na mass shooter. Si Jack, na ngayon ay kumpiyansa na sa isang saksi at sa ebidensya ng CCTV, ay agad na nakipag-ugnayan kay Helen habang siya ay nasa opisina ng kanyang ama at ipinalam sa kanya na siya ay uuwi sa loob ng tatlong oras. Gayunpaman, nang umalis si Helen sa opisina ng kanyang ama at sumakay sa elevator, nakasalubong niya si Emerson. Sa sandaling magsara ang pinto ng elevator, inatake ni Emerson si Helen gamit ang electric shock na naging sanhi ng pagkawala ng malay niya. Ibinunyag na si Emerson ay isang teksil sa loob ng puwersa ng pulisya na nagtatrabaho bilang isang kasabuat ni na Zach at Charlie. Pagkatapos ay binihag nila si Helen sa isang lokasyon na kahawig ng isang lugar ng pagmimina. Nang malaman ni Jack ang pagkabihag ni Helen ang tumawag sila sa kanya sa telepono, nagalit siya at nangakong papatayin si Charlie. Hiningi ni Jack ang address kung saan niya maaaring makita si Helen at sa lalong madaling panahon ay tumungo sa lokasyon kasama si Martin Cash, ang may-ari ng shooting range na binisita niya kanina. Inaasahan ni Jack na makakuha ng mga armas mula kay Martin, ngunit binigyan lamang siya ni Martin ng kutsilyo. Sa isang mabilis na paglipat ng mga kaganapan, pinasok ni Jack ang base ng kalaban sa pamamagitan ng paggamit ng kotse ng paatras at si Martin ay tumulong sa kanya sa pamamagitan ng pagpapaputok mula sa itaas upang pigilan ang mga kaaway na nagpapaputok kay Jack. Gayunpaman, nang isasagawa na ni Jack ang kanyang plano, hindi sinasadyang nahulog niya ang kutsilyo. Gamit ang lakas ng loob, nagawa niyang talunin ang kaaway gamit ang isang bato. Pagkatapos ay ginamit ang kanilang mga sandata at matagumpay na napatumba ang mga tauhan ni Charlie nang paisa-isa. Si Charlie, na na hindi niya kaya ng magisa si Jack, ay bumalik sa kanyang punong tanggapan at tinawag ang iba pa niyang mga tauhan. Si Jack, gamit si Martin Cash bilang pain na nakasakay sa isang malaking sasakyan, ay nilinlang ang mga tauhan ni Charlie para isipin nila na ito ay si Jack Richard, na nagpapahintulot kay Jack na madaling talunin sila. Nang makitang natalo na ang lahat ng kanyang mga tauhan, lumabas si Charlie upang agad na harapin si Jack, na tinutukan siya ng baril mula sa likod at inutusan siyang bitawan ang kanyang sandata. Si Jack na naghahanap ng patas na laban sa pagitan nila, ay itinapon din ang kanyang baril at nakipaglaban sa kanya ng kamao sa kamao. At naglaban ang dalawa gamit lang ang kanilang mga kamao. Gayunpaman, dahil hindi niya magawang talunin si Jack, naglabas ng kutsilyo si Charlie habang naglalaban sila. Sa kabila nito, nabawi ni Jack ang kontrol sa pamamagitan ng pagbali sa kamay ni Charlie at sa huli ay napabagsak siya na tinatapos ang kanilang laban. Nang marinig ni Emerson ang pagsigaw ni Charlie dahil sa sakit, inihanda ni Emerson ang kanyang sarili at ginamit si Helen bilang isang kalasag. Gayunpaman, hindi nito napigilan si Jack at sa isang mabilis na putok, pinatumba niya si Emerson sa isang tumpak na headshot sa kanyang ulo at nailigtas niya si Helen at si Zek na naruroon din, ay hindi nakatakas mula sa galit ni Jack at pinatumba din siya. Umalis si Jack Reacher kasama si Martin Cash bago dumating ang mga pulis. Sa huling eksena, nagising si James Barr mula sa koma at nakabawi mula sa mga sugat na natamo niya at nangako si Helen kay James Barr na poprotektahan niya siya at mapapawalang bisa niya ang lahat ng paratang na natanggap niya at umalis si Jack Reacher sa bayan sakay ng bus papunta sa susunod na bayan at dito na nagtatapos ang pelikula. Ag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.